What's up mga kapo? Kabayan, tagumpayak yun ang programa ito chapter. Ngayon po ay narito po tayo sa Home Depot at bibili po tayo ng bagong washing machine dahil yung pong luma kong washing machine nasira po yung main drive ng motor kaya ayaw na pong umikot. Sinusubukan ko pong i-repair at naghahanap ako ng parts. Kaya bibili po ako ng bago. Luma na po yun. Kaya 20 years na po yung aking washing machine. Kailangan na po talaga ng bago. Kaya maghahanap po tayo dito sa Home Depot, Burbank. At hahanap po tayo ng washing machine. Ito po, papakita ko po sa inyo. Pero po ang mga selection ng washing machine. LG 948 at ito pong isa ay 898. Hanap po tayo ng ayan po, Samsung Sierra 678 628 at ito naman po ay Electrolux 1098. Ayan po. At hanap po tayo ng kung atang walang ito po, laki oh. 798 price after discount is 1,199. Cubic Smart. Bedding waterproof. Fuel loads less time in the laundry room. Wi-Fi connectivity. Ito naman is 1,000. No. Dati po siyang 1,299. 31% off, 898. Ito po siya. Wi-Fi connectivity rin po. Ang laki po ng kanyang malaki po ang load. 5.5 cubic foot. Ito na po isa ay malaki ang mga discount. 401 ang na-save mo. Hello. How are you? I'm looking for a washing machine Okay. and Do you know what brand? Samsung. Oh, okay. So, Larger one. This is a 5.5 cubic feet. so originally, what is the price on this one? 1300. Okay, and this is Gail. She's helping us to choose which one is the best washing machine In the world. in the world. Okay, and which one do you recommend me to Well, it buy? depends on what you like. You know, if you like Samsung, this is a very good one. It's. Do you like the impeller or do you like the agitator? This doesn't have a center thing. Oh, the It- center. You can get it with it if you want. Oh, okay. So we can put the agitator in the middle. I can order it that way. I'm pretty sure it comes. I'd have to check. So what is the difference? Okay, this is like your front loading machine. Okay. It doesn't have an agitator. See, like that. Oh, okay. So it's just the same except it's in the top loading. So it's just spinning and spinning. Right, and it cleans through. It's gentler on the clothes, but if you like this, if you like the agitator, that's the way to go. So what is the difference? It's gentler on the clothes. The one with the agitator? No, that's harder on the clothes. This is gentler on the clothes. So this is more better than the It depends on, I can't say. It's up to you. They say that the front loaders without the agitator cleans the best. This would be the second.
but it depends on what you like. Oh, A lot of okay. people don't like this. So, Gail, you're gonna be famous because I'm gonna put this on the YouTube. Internet. Oh God. No, YouTube. So this is the one. Okay, I think okay, 898. Yes. Google it on. What about this one where you can see what's going on? Well, this one you can too. You can do that. Yeah, but it's a darker. Yeah. And this is a 5.5. This is a 5.5. Do you have a tape measurement so that we can measure? Yeah. I don't know if this- 27.56. Oh, okay. By So 45. All of them have the dimensions. because my door is 29, Oh. Well, so then it will should. fit, huh? Yeah, this is 28, 27 and a half. Oh, okay. So Barely make it. Very high. Can't gain any weight. so okay. What color? This comes only in this color. Oh, only one. Only one Yeah. color. Okay. Okay. So You like this one? yeah, I like. Okay, yeah, give me this one. Okay. And you're not getting a dryer, just a washer. Again, if we build Okay, now we are closing the deal with Gail, and Gail is gonna be famous on YouTube. Thank you. Bye. Thank you. Kapo, kabayan, ere po yung aking lumang washing machine. Nasira po ito, yung main drive niya, yung motor po niya sira. Kaya bumili po tayo ng bago at dito ko po nilagay sa likod yung luma at i-deliver po yung aking nabiling bagong washing machine. At ito po ay in-order ko na sa Home Depot. At dito ko po nilagay yung luma sa likod upang pick upin nila. Okay, 10-4. What's up mga kapo? Kabayan, Tagumpayak na po, gamay ito chapter. Ngayon po ay na-deliver na yung aking bagong washing machine at na-install ko na rin po. At pina-install ko na. At binigyan ko na lang ng $20 para hindi naman ako magtagal pang mag-install ng washing machine. Dahil babasahin ko pa po ang manual para install. Ngayon, sila na para mas mabilis. 5 minutes lang po. In-install nila yung bagong washing machine. At na-pick up na rin po yung luma. Wala na po rito. Dito po dati siya nakalagay yung luma. Pick up na nila. At yun naman po ay repairable pa. Kaya lang, nahirapan po akong modern ng parts dahil 22 years old. Mahirap nang humanap ng parts. Yung main drive po ng motor ay plastic. At yun po ang nabasag. O-order pa ako. Wala akong makita sa online. Kaya pina-pick up ko na. At dinala na nila yung luma. At yung pong bago ay nandito na. Pakikita ko po sa inyo ang bagong washing machine. Okay, time for. Ito na po yung bagong washing machine. Ang tatak po niya ay Samsung. At ayan po ang mga features ng washing machine. Kung po ito, wireless, pwede mo i-start sa cellphone. At kukunin mo lang po yung QR code. Ayan po. At sa cellphone ay sa camera ay i-point mo lang po yung QR code at mag-download na po ang application ng washing machine na ito at pwede mong i-start sa cellphone. Ayan po. At ayan po ang mga features niya. Ayan po, hold to start.
smart control, delay, softener detergent, super speed, deep fill, pre-stop, alarm off, soil, smart care, spin only, rinse, temperature, at yan po ang yung softener, ayun, meron rin po. At ito po ang mga selection. Normal heavy duty, deep wash, whites, colors, bedding, waterproof, and quick wash, delicates, active wear, rinse and spin, self-clean, downloaded, at active water jet, super speed, smart things. Ito po ay Bluetooth. Pwede mong i-start sa iyong cellphone. At ayun po, no? Nagwawas na po siya. Testing lang yan. At ganyan po ang washing machine. Yan. At pinakita ko lang po sa inyo. At gumagana po. Nakaalis na po yung mga nag-deliver. At ibig sabihin ay gumagana ang aking washing machine. At maraming salamat po. At sana na nagustuhan nyo ang aking video ito. At click subscribe kung nagustuhan nyo po. At click notification bell para ma-notified kayo sa mga susunod ko pa mga video. Share na rin po ninyo para masaya. Okay, 10-4. Mga kapo, kabayan, tagumpayakin ng programa ito chapter. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo kung ano nangyayari sa loob ng washing machine na dineliver kanina at ngayon po ay tinetesting ko na po. Naglagay na po ako ng aking damit sa loob at gusto ko lang pong ipakita kung ano nangyayari sa loob. Mukha atang hindi maganda, hindi ata nalilinis yung aking damit. Ikit lang siya na ikot. Pero hindi naman po nakukusot ng gusto yung aking damit. Naobserbahan ko po kung bumabaliktad o yung damit ko ay nakahalukay at yung nasa ilalim ay malilinis talaga, pati na rin yung sa babaw. Opo. Parang balik-balik siya. At mukha namang wala rin nangyayari. Iba na po talaga yung merong agitator sa gitna. Kasi yung humahalukay sa damit. Ito po kasi walang agitator. Kaya ganun lang. No? Paikot-ikot lang siya na pabalik-balik. Mukha namang hindi nalilinis. Ikaw-umpisa pa lang naman po. Nilagay ko sa normal. Lagay ko kaya sa heavy duty. Ayun po ay mga selection niya. Ayun po, nasa normal yung selector. Yun po ang ginagawa. Lipat ko sa hindi nagbabago. Talagang nakaprogram siya. Hindi nagbabago. Dapat isinet ko na siya. Kanina, nung unang
load ko ay nilagay ko sa heavy duty. Pero ngayon na nagkusa sa nagpunta ng normal. Pero observe ako po rin po. 2:58. 2 minutes and 58. Yun po ang duration ng kanyang washing. Okay, tingnan ko po. Ayan po. Ano naman nagbabago. Okay, update ko na lang po kayo pagka sumunod na cycle eh. Tingnan ko kung ano mangyayari. Okay, time for. Okay mga kapo, maganda po, bumabaliktad po. Meron po isang cycle na ibinabaliktad niya ang mga damit na yung nasa ibabaw eh pumupunta sa ilalim. At naobserbahan ko po kanina yung aking best na dilaw eh wala na po dito sa ibabaw. Na dati kanina ay nasa ibabaw, ngayon po ay nasa ilalim na. Kaya okay po, maganda po, maganda. Okay, 10-4. Kung nagustuhan niyo po ang video na to ay subscribe lang po kayo. Click na rin po niyo ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pa mga video. At share na rin po niyo para masaya. 10-4. Yan po, nag-i-spin na po siya. At magre-rinse. Ngayon, nag-i-spin siya para mailabas lahat yung mga bula ng yung mga sabon. Magre-rinse na po siya, ayan o. Yan, meron pa po tayong 2 minuto para matapos talaga ang complete cycle ng washing. Yan po. Maganda po, maganda. Maganda yung machine. Kung po ito, pwede ko pong i-start through cellphone dahil wireless po siya. Ayan po yan o. Ayan o. Wireless. Na-download ko na po yung apps sa cellphone ko. At ayan po. Pinicturean ko lang tinuto ko lang po yung camera at ibinigay na po niya sa akin yung washing machine app at software para i-download ko ang software para makontrol ko po at may start through cellphone ang washing machine na ito. Okay, time po. Maganda po talaga. Tingnan niyo po. Nag-i-spin na siya. Nagre-rinse. Ayan po. Rinse. Maganda po. Maganda. Okay, done for. Please subscribe and click notification bell. Thank you for watching.